Nakapag-asawa po ako ng bangka pa ako. 19 years old pa lang ako noon. Hindi po ako talaga ready na. Parang sinabi ko sa sarili ko na okay lang. Kasi iiwanan ko na lang. Ayoko na yun. Sasaktan na niya ako noon. Nabubugbog na niya ako noon. Laging mainit yung ulo niya. Hanggang sa nambabae siya. Hindi naman kasalanan niya lahat kasi kasalanan ko din. Hindi ako naging mabuting asawa sa kanya. But sigurado ako na naging mabuti akong ina sa aking mga anak. Good evening, Luzon, Visayas, Mindanao, Metro at Mega Manila. At kayo po ay nakatutok sa 90.7 Love Radio. Sa oras natin na 9:06 p.m., napakinggan po natin ang isang caller natin na nagbahagi ng kanyang kwentong ikinasal siya sa taong hindi niya naman mahal. Kabisyo, minsan napapatanong tayo sa sarili natin. Paano kaya kung ikasal tayo sa taong hindi naman nating mahal? Pero kailangan kang ikasal doon. Di ba mas mahirap yung ganun? Mahirap magmahal ng taong hindi ka naman mahal. Pero mas mahirap magmahal ng taong hindi mo naman kayang mahalin. Mga kabisyo, samahan niyo po ako simula alas 9 hanggang alas 12 ng gabi. Dito sa ating programang Rocky Secret Files with Titan Jello at Top Secrets. Kaya mga kabisyo, basahin na po natin ang patikim ng ating Rocky Secret Files. Bago ako ikasal, nagkaroon ako ng interes sa ibang babae. Yes, mga kabisyo, tama po kayo ng napakinggan. Bago po siya ikasal, nagkaroon po siya ng interes sa ibang babae. Malalaman po natin ang kabuuang kwento ng ating Rocky Secret Files with Titan Jello sa aking pagbabalik. Kaya mga kabisyo, tutok lang po kayo, kasama nyo ang titindig sa mga pinaglalaban ninyo. DJ Titan Jello. At kayo nakatutok sa 90.7 Love Radio. Ando ko pong awitin sa inyo by Anne-Marie, A Broken Heart. Ito lang yan sa 90.7. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic.